Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. Kumusta na po kayo lahat mga kasanaol? Kumusta po yung live natin kanina? Okay, ngayon, babanggitin ko lang muli yung mga pangalan nyo na nabunot kanina sa raffle natin, mga idol. Kasi sa lahat po kayo na nabunot kanina, hindi po kayo active. Kaya banggitin ko lang muli yung pangalan nyo and congratulations po sa inyong lahat. Unang-unang nabunot ay si Zasrak. Zasrak, congratulations sa iyo. Zasrak, ikaw ang nakatanggap na 1,000 pesos GCash. Congratulations sa iyo, Zasrak. Ikaw ang first winner natin sa raffle natin kanina. Congratulations sa iyo muli. At ang pangalawa natin nabunot kanina sa raffle ay si Jessie Offen. Congratulations sa iyo, Jessie Offen. Hindi ko alam kung saan ka mabunot nito, kung saan yung pangalan mo nasulat, kung sa YouTube ba o dito mismo sa page natin. Congratulations sa iyo, Jessie. At ang pangatlo natin nabunot kanina sa raffle ay si Omar Khalifa. Omar Khalifa, congratulations sa iyo. Ikaw ang nabunot pangatlo kanina sa raffle natin. Mag-PM ka na lang dito para makuha mo ang iyong premyo. Ang premium nakuha mo ay 50 pesos. Pwede load, pwede GCash. Idol, mga idol. Omar Khalifa, congratulations sa iyo muli. At ang pang-apat na nabunot sa raffle kanina ay si Iris Villar. Iris Villar, congratulations sa iyo. Ikaw ang pang-apat na nabunot sa raffle kanina. Congratulations sa iyo muli. At ang panglima natin nabunot kanina, si Faul Fangan. Faul Fangan, congratulations sa iyo. Ikaw rin ang nabunot sa raffle natin kanina na panglima ka nabunot kanina, Faul Fangan. Congratulations sa iyo muli. At ang pang-anim na natin nabunot kanina, si Cheche Marin. Congratulations sa iyo, Cheche Marin. Ikaw ang pang-anim na bunot sa raffle kanina. Congratulations sa iyo muli. At ang pang-pito na bunot kanina sa raffle natin ay si Monsur Sulaiman. Monsur Sulaiman, congratulations sa iyo. Ikaw ang pang-pito na bunot sa raffle natin kanina. Congratulations sa iyo muli. At ang pang-walo na bunot sa atin kanina, si Cassandra Villanueva. Congratulations sa iyo, Cassandra Villanueva. May natanggap ka na naman na 50 pesos. Pwede GCash, pwede load. Congratulations sa iyo, Cassandra Villanueva. At ang pang-siyam natin na bunot kanina ay si Julie Bontog. Julie Bontog, ikaw ang nakatanggap din na 50 pesos load, pwede GCash. Congratulations sa iyo, Julie Bontog. At ang pang-sampu natin na bunot kanina si Astrea Love. Astrea Love, congratulations sa iyo. Ikaw ang pang-sampu na bunot kanina sa raffle natin. Congratulations sa iyo, Astrea Love. Okay mga idol, tapos na po yung live natin kanina na 10 na nabunot. Congratulations kay Zasrak. Congratulations sa iyo at congratulations sa inyong lahat mga idol. Okay, dito na muna tayo, abangan nyo na lang. Gagawa pa rin tayo ng video mga idol. Sensya na po sa mga hindi nabunot. Baka sa susunod, kayo na ang nabunot. Okay na mga idol, at magandang gabi po sa inyong lahat. Abangan nyo na lang, gagawa pa rin tayo ng video. At saka yung mga baguhan dito, huwag nyong kalimutan na mag-share ng mga video natin. At saka yung may mga YouTube channel, please subscribe nyo channel natin. Same din yung pangalan natin sa YouTube at saka dito sa page natin. At sa mga nag-comment sa YouTube na nabunot dito sa raffle natin kanina, hanapin nyo na lang yung page natin. Baka hindi pa kayo nakapalo sa page natin para mag-message kayo doon na makuha nyo ang inyong premyo. Kasi hindi ko alam kung saan ko to nakuha yung mga pangalan nyo, sa YouTube o mismo sa page natin. Okay? Magandang gabi po sa inyong lahat. Boy Malasa.